Ayun po mga kaparing Jason. Yun, alas 4 na ng hapon. Gala muna tayo, unat-unat. Kasi kung tatambay tayo malulumpo. Gala tayo dito sa Tansa. Lakad-lakad lang. May bike naman sana kaso bukas siguro baka magbike ako. Ay pag di kami natuloy. Kasi plano nung asawa ko bukas pumunta namin PGH pala. Next time magbabike ako. Maingay na rin dito parang ano din mga kandidato. Parehas din dun sa Bicol. Kasi camping na ngayon eh. Gala-gala. Hindi naman siguro copyright yan. Kasi ano, ibang version naman yung kanta. Maraming salamat sa lahat na nanonood ng aking vlog. At yun, medyo, ayun, salamat sa suporta nyo. Mga kandidato. Tamang gala lang tayo. Ito papuntang ano to, Tracy. Gala-gala. Gawa lang tayo ng vlog. Alas 4 na, mainit pa. Lakad-lakad lang. Dati dito may ano dito eh, may peryahan. Parang malapit na rin yung ata yung pista dito. Ito lang yung vlog natin gagawin. Gala-gala. Kanting lote pa. Mga ilang taon pa sigurado magiging ano na rin to. Baka maging ganito, pabahay din. Mga village. May mga bunga na pati mga ganyan. Dami na. Buti pa rito may mga bunga na din sa probinsya, wala pa yung iba. Dapat talaga pala nagbike ako.
Habang exercise lang tayo, unat-unat. Kasi maghapon humiga. Laki nung baka oh. Meron na nga pala dyan bago, dati wala pa yan. Oh, mga bahay na rin. Kaya ito papasama yung anak ko dun sa playground daw. Basta may pinapadala sa antigen sa mga akin. Saan banda, nak? Buboring ata yung anak ko. Hintayin mo ko. Mama mo, tulog si mama mo? Natulog si mama mo? Anong ginagawa? Magkababata yan sila eh. Ay matanda yung anak ko pala dyan sa isang buwan. Dahan-dahan lang, nak. Malaglag ka. Dito. Ala. Ano? Malapit na ako mamat. Bakit man? Parang mapapakala ko dyan. Ay, lalaro. Ano, saan pa? Ay, laro na. Maipit ng kamay mo. Ay, napauwi na kami ng anak ko. Naglaro siya. Ano gusto mo dito na mag-aral, na? Ha? Saan mo gusto, baby? Saan mo gusto? Doon sa Bicol o dito? Dito na lang? Oh. Bakit? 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 Mamaya nga ni. Mamaya nga ni. Yan lang yung school na ko. Yan, school na yan, nak. Ito. Yan lang, oh. Ha? Oo, yan yung school. Ikaw saan ka nag-aaral, ano? San Gabriel Elementary School. Saan yun? Sa may Novaliches. Ano, Baliches? Yan yung school. Malapit lang. Sa San Anong grade ka na? 4. Parehas kayo pala, no? Tapos 9 Kasi magka-idaran lang kayo, eh. 9 din. Isang buwan ka lang, ano, eh. Papa. July ata ka, no? July ka, no? Hindi pa, Ano? September. Ay, oo. Si baby August. Ay, oo. Tama. September 15 ka rin, no? Oo, kasi buwan lang, eh. Ito, August 15. Tapos ikaw, sumunod na, eh. 9 din yun siya. Oo, 9 nga siya.
Pares nga matanda ka lang ng isang buwan dyan. Buwan lang yung tanda mo. Nandito na kami.